ko. Iba't ibang babae, iba't ibang conversations. Rocky's Secret Files. Your story they never knew existed. Tinuruan niya ako kung paano maging isang mahusay na kabit. Yung puso ko parang sinasaksak sa sobrang sakit. Rocky's Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rocky's Secret Files. Rocky's Secret Files. Secret Files. Ikaw si Jason, no? Hindi naman, partner. Sabagay, hindi ka naman introvert eh. Hindi naman. Tsaka parang feeling ko, isang araw pa lang na hindi kayo nagkikita nung nakukurso na dahan mo, parang ine-ekis mo na eh. Hindi ka nakikipag online chat, no? Hindi, ayoko nyo. Anong gusto Mahina mo? ako dun. Anong gusto mo? Face to face. Yan. Wow! Tongue to tongue, nose to nose, eyes to eyes. Yan. Yung magsasalita na kayo ng laway. Gilagid sa gilagid. Subukan mo. Huwag mong subukan mo. Hindi, wag mong subukan kasi masisira buhay mo. Hindi, subukan mo. Masasayahan ka kahit sira ang buhay mo. Galawang Titan Ay, Jello. nako. Anyway, alam mo, itong si Jason, hindi ko masisisi kung bakit niya binlock si Emma na nakita niya ng personal na hindi pares yung kanyang mukha sa social media or dun sa profile niya sa dating app Phishing ang tawag. at Tama ba? Instagram. Phishing ba tawag doon? Pwede. Pero kasi hindi ko sure kung talagang na-miss siya eh. Phishing kung... Paano ba natin sinasabi yung phishing? Wala lang, nakuha ko lang, naisip ko lang bigla eh. Ano mo naman ako, bigla lang ako nakakaisip ng mga salitang mga ganyan. Hindi ko naman ano sinasabi ko. Hindi, kailangan natin na-explain kung ano ibig sabihin ng kailangan ba? phishing. Ano yung phishing? Mangingisda, may pumunta sa dagat, mangingisda, nanguha ng isda. Oh, phishing. Ibang phishing yun. Mali ba yun? Mali yun. Sige, sabihin mo nga ano. Okay. Phishing is a cybercrime where bad actors use fake messages, emails, websites Uh-huh. to trick people into giving away private information such as passwords, credit card numbers, or bank details. Oh, Yun po ang ibig sabihin ng phishing. yun. Pasok ba siya doon? Parang feeling ko more of poser. Oo. Poster lang alam ko, partner. Poser. Oh, poser. Hindi ko sure if she's kasi eto yung itsura niya sa social media, Okay. iba doon sa itsura niya ng personal. Ay. So meaning, parang nagpo-project siya ng ibang itsura sa online na hindi naman yun yung itsura niya sa personal. Oh, phishing nga yun. Isa yun sa mga part ng phishing yun. Phishing ba yun? Hindi ko sure, dude ah. Hindi, Basta, akin na to. Pag mali to, akin na to. Pag mali to, akin na to. Ako yung accountable dito. Ako si Sino, Titan Jello, sinabi phishing daw pag ganun yung ano. kasi parang feeling ko kasi more of poser siya eh. Kasi hindi niya inaamin kung sino siya. Hindi niya pinapakita kung sino talaga yung tunay na pagkatao niya. Under Article 931592. Ano ibig sabihin nun? Hindi ko alam. Pero dude, di ba? Marami kayang nabibiktima ng ganyan ngayon. Delikado yan. Yung mga ganyan. nagkakakilala sa dating app, Mhm. o kaya sabihin na natin sa social media lang, Mhm. tapos makikita mo doon, ilan lang yung naka-follow, ilan lang yung mga fina-follow, tapos may pinopost naman, nag-i-story naman, tapos tumatawag pa. Pero hindi kayo nagkaka-video call, pero kung meron man siyang video tsaka picture, parang nabibighani ka na sa kanya. And ang matindi kasi doon, dude, magagaling makipag-usap tong mga to eh. Ayan. Kumbaga, ang galing pagdating sa laway. Ayan. Ayan. Puhunan ng laway. Pero sog yan. Mm.
Tas parang napapa-fall nila yung tao to the point na maaawa yung taong kausap nila o makapagbibigay ng pera. Yun lang. Pero ito kasi dude, medyo rare, rare situation. Bakit, Kamo? Bakit? Kasi nakipagkita si Emma ng personal. May iba kung talagang ang intensyon ay budulin yung isang tao, hindi yan makikipagkita ng personal. Kasi hello, malay ba natin kung may NBI dyan na nakaabang na sa kanya. Tama. Pero ito nakipagkita siya ng personal. So meaning, talagang feeling ko, gusto niya yung gumanda yung itsura niya sa social media pero talagang hindi na-achieve ng personal. O baka sabihin natin binrake out siya nung araw na iyon nung nagkita sila. Or iba lang din talaga yung expectation ni Jason doon sa taong nakilala niya online. The partner ako talaga, ang dami na aminado ako na maraming nabibiktima ngayon ng filter talaga. Yung kaala mo, ang tangos ng ilong, ang ganda, ang sexy. Pag nakita mo, iba talaga sa personal partner. Nabiktima ka na ba? Oo, madalas. Akala ko ba face to face ka? Mali. Akala ko ba face to face ka? Yung mga kaibigan ko. Ako sa bagay, no? Nagpapasend ka yata ng mga video-video, no? Hindi. Ayoko niya ng mga ganyan. Ayaw mo ng gano'n. Wala. Personal ko lang. Gusto mo live. Live na lang. Wala na yung video na. Ayoko niyan. Delikado yan. Mailabas pa yan. Okay na yung utak ko na lang ang nakakakita. Mata ko na lang ang nakakalam. Bibig ko na lang ang makakapagsabi sa sarili ko. Pero, wala namang ebidensya. Kumbaga, Okay. hindi nangyari kung walang ebidensya. Bahala sila. Okay na yun. Safe ako. Wala akong kailangan patunayan sa buhay ko. Isa lang ang ito. Wala akong alam. Ganon. Wala akong kailangan video-video. Wala nang ganon. Okay, sige. Sabihin na natin mga kaibigan mo ang naging biktima. Oh, Anong mga nailabas itong mga to? mga pera, syempre. Pera. Oo. Meron nga yung isang kaibigan. Uy, sinisiraan mo na yung kaibigan mo dito, ah. Hindi ko naman sinasabi pa nga. Totoo, may isa akong kaibigan. Oh, Nagpadala ng pera. magkano? Laki, naka 120 yata eh. Oh, pero hindi niya pa nakikita yung babae. Ha? Hindi niya pa nakikita ever yung babae. Hindi niya nakikita pero nakapag-send daw ng mga videos. Kaya hindi ako naniniwala dyan eh. Yung sa mga send ng videos, video call, kunwari, ganyan. Boses-boses, ganyan. Oo. Ayun, sa awa ng Diyos, hindi totoo. Ang nalaman niya lang na yung nakakausap niya pala is gay. Eh, paano yung boses no? Nagkakaroon ng... May mga grupo-grupo sila, partner eh. Anong grupo-grupo? Grupo na may mga babae talaga silang kasama. Pero gay ang nakikipag-usap sa'yo. Basta parang ganun silang Pero iba naman kasi yung kwento nito eh. Pinahaging ko lang din yung mga ganitong Mga ganong posibilidad. Napakalawak naman kasi ng ganitong klaseng usapin. Oo. Diba? Poser, phishing na sinasabi ni Titangelo. malawak. Oo malawak eh. And I guess, kailangan talaga sa panahon ngayon maging mapanuri ka. Tama. At hindi ka muna agad maniniwala at magtitiwala hanggat hindi mo pa siya nakikita ng personal. Tsaka wag ka naniniwala sa mga sa mga post sa social media. Hindi porket maganda yung mga napopost niya doon or maganda yung accounts niya. Okay yun. Yun yung Hindi totoo yun. Sa bagay, may dalawang klase kasi ng PSP. PSP? Yung ba yung laro? Yung ganun? Hindi. PSP. PSP. Pretty sa picture. Pretty sa picture. Pangit sa personal. Ang galing mo dun, Mars! O, diba? Bago yun Oh, hindi luma na yan, dude. PSP as in pretty sa picture, Okay. pangit sa personal. Ay. Oo, kasi nga, meron na rin tayong tinatawag na filter. May tawag kasi kami dyan sa photogenic. Mm, Tsaka sa... ano? Bawal ko sabihin, mawala ng trabaho eh. Uwe. Oo. Oh, yung bibig mo na lang. Genic. Hindi ko na gets! Wag na! Maki-BB pa ako. Nang araw na nga lang nalalabi ko dito. Sa bagay, ayusin na natin Ayusin to. na natin to. Sa bagay, ayusin Alam na na natin. mga kabisyo natin yun. Photogenic tsaka Oo. Genic. Blank, Genic. Oo, yan. Sa bagay. Yun yung mga kasabihan ng mga matatanda dati. Totoo. Tsaka ang dami na kasi nagagawa ng AI ngayon. Oo. Imagine mo picture mo na punong-puno ng tigyawat. Oo. Picture mo na meron kang leeg. Oo. I mean, ang laki, o wala ka ng leeg. Oo. O ang daming linya ng leeg mo. Oo.
Pwedeng tanggalin ng AI yan. Galing, no? 'Di ba? Yung katawan mo na may bilbil. Sasabihin mo lang dun sa AI, make me sexy. Biglang gagawin ka na niyang sexy. Galing. Totoo. Mag-download ka lang ng app na photo AI designer dyan eh. Delikado, no? Nakakatakot. Totoo, dude. Kaya nga yung, for example, may lumabas sa scandal mo. Hindi, totoo yun. AI yun. Yan! Diba, kunwari, Titangelo, may scandal. Yan. Ganyan. Oh. Meron ba? Tignan mo, hindi ka sigurado. So, pwede mong sabihin na, ay, AI yan. At hindi tayo naman dapat agad talagang maniwala sa mga nakikita natin sa social media. Oo. Tsaka, duda, napakahalaga din yung mga nakikita natin sa social media na nagbabasa tayo ng caption. Mhm. Tapos, kinukumpara natin siya sa nakikita natin sa video. Kasi may mga iba na may photo or video pero hindi tugma dun sa caption. Anong tawag doon? Misleading information. Ang galing. Misleading and inconsistent information. Misleading information. Maling impormasyon lang yun, partner. Misleading ba? Nililigaw ka sa maling impormasyon. Maling impormasyon yun. Nagkakalabasan lang naman tayo ng English dito. Syempre, sa Wala ako fishing niyan. ako, misleading. Wala ako niyan. Nabasa ko lang yun eh. Nabasa mo Fishing. lang pala yon. Pero dude, tama ba na ang mga lalaki tumitingin talaga sa physical na anyo ng babae? Oo naman. 90% ng mga lalaki, malaki ang posibilidad na dun sila tumitingin. Ako aminado ko na marami talaga mga guys na na ganyan ng personalidad. Pero kasi ako iba naman ako. Totoo naman to. Ako iba naman ako. Ano ko yung ganda kung hindi ko makakaintindihan. Iba kasi yung magkakaintindihan kayo ng trip eh. Yung wavelength ninyo magtutugma. Iba yun. Oo, kasi yung ganda, madali lang yan. Pare toke mo yan eh. Basta may pera ka, no? May pera ka, painumin mo gluta, gano'n, parito. Madali lang yan, enhance. Siyensya, di ba? Gano'n. Yung wala. Kasi may siyensa. Siyensya. Gano'n. Sino? Siyensya lang ang katapat niyan. Di ba? Pero maganda. Okay, sige. Oh. Kung ikaw si Jason, nakaharap mo si Emma, Oh. okay naman si Emma, kausap. Kikilalanin ko. Talaga, hindi ka magtatawag ng kaibigan, tol. Ano mo naman ako? Hindi. Emergency yung. Wala, hindi. Harapin ko yun. Talaga? Ganun ako. Basta makasundo ko kahit nuknukan ng yan. Sagwa. Totoo yun. Basta makasundo ko. Pero kakaibiganin ko lang siya. Akala ko naman Isama ka sa pagiging tropa. Wait, akala. Laki na sa trauma ko. Huwag ka mag-alala, babayaran ko lang na kinain natin. Yaman mo, mahal kita bilang kaibigan. Tatropahin mo. Ba't doon naman siya i-ex sa buhay ko? Di sama ka sa buhay ko. Alam mo, napakabait mo eh. Magkano tayo. Pero kaibigan tayo Love you, bro. Kiss nga kita. Pero dito lang wala sa labi Paano kung madaming tinga? Okay lang yun. Basta Sabi, beso-beso mo. lang. Beso-beso lang to. Ganun lang to. Ay, paano kung may mabawong Mabahong kilikili? Ay, okay lang yan. Bili tayo dito. Bili tayo deodorant. Basta tropa kita. Huwag kang mawala sa buhay ko. Tropa kita. Ganyan. Ay, naku, wag niyong tutularan si Titangelo. Hindi, wag mo nga ikisin. Kapag hindi talaga, kunyari, nakita mo, di ba, nakipag-date ka, baka mapahamak ka eh. Mapahamak ka pa eh, di ba? Maging nice ka pa rin. Ako naman, dude, ang iniisip ko sa ganyan. Siguro may mga rason din talaga ang isang tao kung bakit hindi niya kaya magpakatotoo sa social media. Oo naman. May mga bagay siguro siyang itinatago talaga sa sarili niya. May mga Tama. insecurity. Tama. 'Di ba? Ang insecurity, kabisyo, talagang nagmamanifest po 'yan Tama. sa social media at sa pagkatao talaga natin. Tama. At may mga taong nabubuhay talaga ng merong insecurity sa buhay na kahit anong sabihin ninyo na maganda ka, anak ka ng Diyos, hindi eh. Pag minsan haharap ka sa salamin, nakita mo yung sarili mo na punong-puno ng mga kung anik-anik, tapos may kita mo sa social media na ang gaganda
ganda ng mga nakikita mo sa reels, 'di ba? Yan. Nagyo-yoga, nagpipilates. Yan. Oh. Tapos ikaw, ang ginagawa mo lang, nasa bahay ka lang. Naglalaba. O kaya kung anong ginagawa mo, pas makikita mo, yung skin nila sobrang Ganda. ganda, pantay-pantay yung kulay nila. Oo. Eh ikaw, parang Dalmatian. Iba-iba. Ang dami mo pang mamiso. Oo, may mga barya ka sa legs, di ba? Na talagang hindi na maiwasan na nandyan eh. Nandiyan na yan eh. And yun yung mga hinaharap ng isang normal na babae. Especially babae. Tama. Di ba? So, siguro sa lalaki na lang, kung sakali mang napansin siguro ninyo na may ganong babae, pang-unawa na lang siguro yung ibigay ninyo. Imbes na parang kamuhian ninyo agad. Hindi, dapat hindi. Alam mo, ako magsasalita ako in behalf of billions of guys in the world. Parang, wait lang, tama ba kayo ng piniling spokesperson? Parang hindi tama yung spokesperson ninyo. Siguro, magsabi ka na lang ng sarili mong opinion. Huwag mo na silang idamay. Ako na to. Akin yung Mikey. Nandito na to eh. Trabaho ko to eh. Ikaw na. Hindi, pero para sa akin, ang itsura po ng isang tao ay naglalaho. Lagi niyong tatandaan na pag tumanda yan, mawawala yung ningning at ng ganda niya. Pero ang isang ugali ng babae o taong minamahal natin, kung maganda yung kanyang naging values, yung kinalakihan niya, yung puso niya, yung hangarin ng puso niya, at yun ang nakilala mo sa kanya, kailanman hindi po mag-fade yun. At yun po ang dapat mahalin nyo, yung ugali ng isang tao at hindi yung panglabas na itsura. Yun lang sa akin, partner. Kasi darating ka talaga sa pace ng buhay mo na parang, gusto ko talaga malaki yung hinaharap, maganda yung likod, sobrang, dadating ka dun, ang puti. Dumaan tayo dun eh. Dumaan tayo dun sa mga ganung bagay. Pero, na-realize mo lang din na hindi rin pala ganun dapat yung hinahanap ko. Hinahanap ko pala dapat yung magandang babae. Hindi dahil maganda siya. Maganda yung puso niya. Yun. Wala akong nakita. Kaya naganap na lang ulit ako ng magandang babae. Mas madaling makakita ng ganun pag dumaan sa'yo. Ang ganda. Uy, aking kikilalanin ko na to. Yung puso, nakatago yun eh. Ang hirap mag-invest doon. Kikilalanin mo pa, kakausapin mo pa. Wag na. Kilalanin mo na lang sino pinakamaganda din sa kwarto. Yun ang targetin mo. Oo, tsaka tinanggal mo yung letter P sa puso eh. Pinalitan mo ng S. Puso. Yung suso yung gusto. Diba? Sama. Huwag ka ng plastic. Ito naman si Titan Hindi ako Jello. mahilig sa sa boobs. Hindi ako mahilig dyan. Saan ka mahilig? Wala akong hilig. Wala ko yung ganun. Wala ko yung parang fetish ko yung ganito. Okay. O, basta sabihin na natin si Titan Jello. Babaero lang. Matino. Na? Babaero. Matinong Matinong babae. Diba sa pagkatao, yun yung dapat hinahanap mo sa isang Oo tao. naman. Tsaka ako naniniwala naman ako, dude, na ang lalaki, tumitingin din yan sa ugali ng isang babae kung siya ay wife material. Yan. And mother Yan. material. Kung siya ba magiging nanay to, kaya ba niyang maging nanay ng mga anak namin? May ganun, Yan. di ba? Parang pagtingin nyo sa isang babae, alam nyo agad kung pangkama o pang Tama. bahay. Tama. Diba? Papasusuhin ba ako niyan? Ganun. O papasusuhin yung anak ko. Ganun. Yan. Ganun lang naman Tama. Anyway, Kabisha, if you wanna share secrets, share it to us at raketera@gmail.com. Malay ninyo, huling araw na natin pala na magkakasama. Oo nga. So, sulitin na natin ang pagkakataon hanggat may chance pa kayo makapagbahagi ng inyong mga sikreto. Yan. Kabisha, kasama mo ang Basa Princess, DJ Raketera. Ang lalim ng mo dun Medyo malayo kasi yung pinanghugutan na. Oo nga eh. Ewan ko kung napapansin mo, 'di ba? Nagtatawanan kasi kami dito ni Titan Jello kaya hindi nyo nararamdaman yung nararamdaman namin. Pero Yung bigat. basta sinusulit namin yung bawat gabi na magkakasama tayo, Kabisyo. Muli, ako naman po ang titindig sa mga pinaglalaban ninyo. DJ Titan Jello. Mas mabigat yun, dude. Parang hindi ka umiti yun. Yung tipong kahit nandiyan na yung mga plema-plema sa lalamunan mo, talagang Tinigilan ko yun. pinigilan mo, Oo, diba? naubo na ako dun Walang sumabit. At kayo ay nakatutok sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan?
Basic. This is Jason's Secret File. Akala ko iced tea, yun pala. Metro's number one, Love Radio. Basic!